What is up mga pare ko? So for today is mag-upgrade tayo ng disc ng ating Aerox. So eto, papalitan natin siya ng big disc na nabili natin sa Shopee. Yung sukat niya is 265 mm. Sasabay na rin natin tong brake pad. From Shopee rin natin nabili to. So papakita ko lang sa inyo mga pare ko. Actually short vlog lang to, no. Papakita ko lang sa inyo yung pagkabit. So samahan nyo muna ako sa labas. 2, 1. Alright, so second day mula nang makabit natin yung big disc at pad sa ating Aerox. Ang ginawa ko ay binrake in ko muna siya para malaman ko kung magkakaproblema ba siya habang nasa daan. So konting feedback lang muna tayo after natin magamit yung big disc sa ating Aerox. At first, expect nyo na maririnig nyo yung tunog ng brake pad sa disc. Since bago pa nga lang yung pad at mismong disc, ay lalapat pa talaga siya, but eventually mawawala din naman yung tunog. And kaya din naman ako nagpalit ng big disc at pad is first, pudpud na yung stock na disc natin at pad na gamit ko. So eto, kung maririnig nyo sa video na to, yung tunog niya ay bakal sa bakal na talaga. So pagdating naman sa forma, syempre okay sa akin yung itsura niya, pumasok siya sa trip kong concept. Share ko lang mga pare ko, dapat yung black na big disc yung talagang trip ko. Kaso medyo nahirapan ako maghanap ng kulay na yun online. So puro silver na lang and other colors na lang yung natira. So wala akong choice, silver na lang yung aking ginawa. But okay na okay pa rin naman siya. At kung may tatanong yung mga pare ko, plug and play siya sa mga version 1 na Aerox. No need ng any conversion, kaya good siya. And lastly, worth it ba siya mga pare ko? Masasabi ko worth it na worth it. Talagang mararamdaman mo yung difference niya from stock. Kasi nga malaki yung big disc na kinakapitan ng ating mga pad at caliper. So yun, sobrang sulit siya. So yun mga pare ko, kung isa ka sa nagpaplanong mag-upgrade ng big disc at umabot ka pa sa dulo ng video natin, sana may natutunan kayo kahit konti. At dito na natin tatapusin ang video na to mga pare ko. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo lagi mga pare ko. This is JMotoPH again. Peace out. Bye-bye.